Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga ano punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ting-ding-ding. Ito guys, meron akong langka dito guys. Medyo nahinog na siya guys, pero hindi naman siya matamis. Ayan, langka na ginataan guys, na nilagyan ng toyo. Ayan, tapos meron din akong mangga dito guys. Mangga na yung maraming buhok. Stringy siya guys. Ewan ko kung anong tawag sa Tagalog, pero parang sa Bisaya, kabayo yata yung manggang kabayo. Pag sa Bisaya. Tapos meron akong kape. And then, tubig. Ayan. Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakakapag-film ng ganito ah. Medyo na-busy lang talaga guys. So, ayan. Pasensya na, medyo maingay sa labas. Tapos meron din pala akong kanin dito guys at saka dalawang sili. Ayan ang aking sili. Sorry. Ayan guys, kain na tayo guys. Gutom na ako guys. Mag-11 na ata. So marami na akong gutom guys. Baka mahulog pa to. Yan, kain guys, kain. Salamat Lord. So ayan guys, kain. Thank you Lord. Sarap guys. Yan guys, kumusta kayo guys? Ang daming tinik ng tuyo guys. Hindi ako makabuelo. Sarap guys. Ay! Sabong na. Ang sarap ng ano guys, ng yung ano ba sa Tagalog? Buto ba? O seeds. Ayan ba? Seeds ng ano?
ng, ng langka. Itong mangga nito na to guys, masarap din to ulamin. Inuulam namin to. Ang tamis-tamis guys. Ang hirap kain na ng ano guys, ang daming tinik. Busog na ako guys. So ayan guys, no, hindi ko maubos yung kanin ko guys. Busog na ako. Parang ang dami ko atang nakuha na kanin. Kakainin ko na lang tong aking mangga guys. Ayan. Papakita ko sa inyo. Kung gaano ko to katamis. Oh, sorry. Sarap guys, ang tamis. Ayan, 3 mangga siya guys. Tingnan niyo yung buhok guys, oh, meron yung buhok. Ang mahirap lang dito guys, sumisiksik siya sa ngipin.
ayan guys, no, naubos ko na ang aking pagkain. Pasensya na at hindi ko naubos yung aking kanin at gulay, no, pero naubos ko naman ang aking mangga. Ayan. So salamat guys sa panunood at naway natakam kayo sa aking pagkain ngayong araw, no, at sana ay meron kayong mga pagkain dyan. Ayan, kumain na kayo para naman para naman hindi magutom ang inyong mga inyong mga alaga. So ayan na nga guys, no, hanggang dito na lang ang palagi kong sinasabi. Laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone. Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?